What's up mga kakulits? Welcome back to our channel. So ito na nga po, bye. Uwi na po kami sa Maynila, sa Bulacan po. Safe trip lang po. God bless. Doon pa sa may pinakababa na. Dito na, wait lang. Ano yun ulo mo? Unan baka mahuli. Sige, may sabi mo catch ko yan. Ayan po, dito po yan sa Matlog. Kapag huminto po yung ferry, marami pong nag-aabang sa baba. Kapag po ka naghahagis ka ng barya, yung sinisisid po nila. Ayan po si Kulitoy nakikihagis na din. Tabawan tayo. Marami po.
Happy because Papa. What? I'm happy because I will see Papa and my friends. Oh, sweet. Hello. Hi, Papa. Hi, Papa. We're coming home I'm coming home later. later. Wow! Diyos ko! Pagkatuwiha! Laban lang anak, malapit na tayo makarating. Kakawin na din tayo sa atin. Makapagpahinga ka na din tayo. Salamat Lord sa mahabang araw na biyahe. Isang araw, isang kalahating araw. Land trip versus aeroplano trip na 1 hour, 2 hours lang. Pero carry lang din. Sa wakas, nakarating na din kami sa Maynila. Thank you Lord sa safe na lang